Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isang malayong kamag-anak ni JR na itago na lang natin sa pangalang Alfred. Taong 1983, Bingkawan, Iloilo. Itong mga panahong ito, isang magsasaka sa bayan ng Bingkawan si Alfred. Maaga siyang naulila sa kanyang mga magulang. Namatay ito sa isang aksidente nung minsang naghatid sila ng mga inaning gulay sa bayan. At simula nung namatay ang mga magulang niya, ay mag-isa na lamang siyang namuhay sa kanilang bahay at bilang anak ng isang magsasaka, ay maagang namulat sa mga gawaing bahay si Alfred. Nasa edad 18 taong gulang siya noong nangyari ang malagim na karanasan sa kanyang mga magulang. Sinubukan siyang kunin ng mga kapatid ng kanyang ina. Ngunit lumayas siya at bumabalik lang din sa bahay nila. Kaya hinayaan na lamang nila ito. Dinadalhan na lang siya ng pagkain at binibisita ng mga kamag-anak niya paminsan-minsan. Hanggang sa tumungtong na ito ng 20 anyos at nakaya na niya ang magtrabaho. At nung mamatay ang kanyang mga magulang, naiwan sa kanya ang kanilang maliit na lupain at ginamit ito ni Alfred upang taniman ng mga gulay na naging hanap buhay niya. Bagaman hindi nakapagtapos sa pag-aaral, ay nagawa niyang mabuhay ng maayos. Isang matulunging binata itong si Alfred, lalo sa mga kapwa niya magsasaka doon. At dahil sa pagkamatulungin nito, ay naganap ang isang pangyayari na nagdulot ng napakalaking pagbabago sa kanyang buhay. Kasagsaga ng isang malakas na bagyo noong mga panahong iyon at medyo mababa ang kinaroroonan ng kanyang taniman at madalas din itong binabaha. Kaya naman sa tuwing uulan ay pinupuntahan niya ito para buksan ang mga pilapil para hindi magtagal ang tubig sa loob ng pataniman. At habang nagpapala siya ng kanyang pilapil, ay may nakita siyang isang matandang babae na nakatayo sa pilapil habang tinitingnan ang mga katatanim pa lamang na mga punla ng sili. Nanlulumo ang matanda sa kadahilanang hindi man lang niya magawang isalba ang mga pananim niya. Biglaan din kasi ang ulan na yon, kaya hindi nakapaghanda ang halos lahat ng mga katabing taniman ni Alfred. At nang tingnan niya ang matanda, ay papaalis na ito. Nang hihinayang si Alfred sa pananim ng matanda at naawa din siya dito, kaya agad niyang tinawag ang matanda. Manang, kayo po bang may-ari ng taniman ng kamatis na yan? Tanong nito sa basang-basa ng matanda. Niwala man lang kasi itong dalang payong. At sakto naman na may dalang kapote si Alfred. Kaya ang ginawa niya ay hinubad niya ang kanyang kapote at isinuot sa noon ay nanginginig ng matanda. At matapos niyang gawin yon, ay agad niyang tinungo ang pilapil na humaharang sa pagitan ng kanyang taniman at sa taniman ng matanda. Agad itong nagbungkal ng walang pagdadalawang isip. Hindi niya alintana na kapag ginawa niya yon, ang lahat ng tubig mula sa taniman ng matanda ay mapupunta sa kanyang mga pananim at maaaring maanod ang mga ito dahil na din sa lakas at dami ng tubig na lumalabas mula sa taniman ng matanda. Aba, to, baka ang mga pechay mo naman ang malantan yan. Tingnan mo, umaapaw na ang tubig. Wika ng matanda. Pero ngumiti lang si Alfred at tinugon ang matanda. Ayos lang po, Nay. Mabilis namang patubuin ng pechay eh. Di kagaya ng sili at ng kamatis. Wika nito na labis namang ikinamangha ng matanda. At nang mapansin ni Alfred na tila ba
Hindi bumababa ang tubig sa loob ng taniman ng matanda. Inikot niya ang buong paligid nito at napansin niyang bukas pala ang tarangkahan ng tubig mula naman sa isang palayang katabi ng kanilang taniman. Sinadyang buksan ito ng may-ari para ang lahat ng tubig ay bumaba naman doon sa taniman ng matanda. At dahil sa pagkainis, ay kumuha ng malalaking bato si Alfred at nilagay niya sa tarangkahan, sabay tambak ng lupa. Nilagyan pa niya ito ng mga putol na puno ng saging para masigurong hindi na yon mabubuksan. Mga loko kayo Sarili niyo lang ang iniisip ninyo. Wika ni Alfred sa sarili. At ilang oras ang lumipas ay bumaba na ang tubig. Humupa na din ang ulan, kaya laking pasalamat ng matanda kay Alfred. Dahil kahit papaano ay naisalba ni Alfred ang kanyang mga katatanim pa lamang na mga punla. Ngunit, yung mga pechay naman ni Alfred ang nasalanta ng husto. Natabunan ng naaanod na lupa na dala ng baha ang mga ito. Naku, Toto, kawawa naman ang mga pananim mo. Nang dahil sa akin ay nasira ang taniman mo. Pasensya ka na ha. Wika ng matanda. Naku, Nay, wala pong problema yon. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, mabilis lang namang patubuin ang mga pechay. Huwag po kayong mag-alala, Nay. Marami na po akong buto sa bahay. Magpupunla na lang po ako ulit. Wika nito. At nang magpapaalam na si Alfred, ay biglang pinigil siya ng matanda. Meron itong iniabot sa kanyang isang binalot na tela. To, tanggapin mo ito. Wala akong maibabayad sa iyo Sana ay sumapat ito para man lang makabawi ako sa kabutihan mo sa akin. Wika ng matanda, sabay lagay ng telang binalot sa kamay ni Alfred. Ay, naku, Nay, huwag na po kayong mag-abala. Ayos lang po ako. Isa pa, hindi naman po ako humihingi ng kabayaran sa ginawa ko Nakita ko po kayong nangangailangan ng tulong. Kaya tinulungan ko po kayo. Kasi alam ko pong yun ang nararapat na gawin. Tugon ni Alfred. Ngunit ipinagpilitan ng matanda na iabot sa kanya ang bagay na yon. Kaya naman hindi na tumanggi si Alfred at dagdag pa ng matanda. Magagamit mo ang bagay na yan sa susunod mo pang mga gawain. At naway marami ka pang matulungan, iho. Napakabuti mong tao. Hindi mo inalintana ang sarili mo sa pagtulong sa iba. Kaya alam ko na karapat-dapat ka para sa bagay na yan. Sige na, umuwi ka na at nang makapagbihis na. Wika ng matanda at agad na ding nagpaalam si Alfred. Ang ipinagtataka ni Alfred, doon pa lamang niya nakita ang matandang yun sa lugar. At dahil sa pagtataka, ay nilingon niya ito. Pero, laking gulat niya dahil wala na ito sa kinatatayuan niya at ang tanging naiwan na lamang ay ang kapoteng ibinigay niya sa matanda. Kaya binalikan niya ito upang damputin. Habang nagpapalinga-linga sa paligid. At laking gulat niya nang makita ang taniman ng matanda na wala namang nakatanim. At ang kanyang mga pechay na noon ay natabunan na ng lupa ay nakatayo na at napakaganda pa ng tindig na para bang hindi ito dinaanan ng baha. Laking pagtataka niya kasi alam niyang hindi na niya maisasalba ang mga yon at ang higit pa na ipinagtataka niya, saan nagpunta yung matanda? Tsaka yung mga pananim nito nasaan? Alam niya kasi na nandoon lang yon. Ilang oras pa nga niyang tinrabaho ang mga pilapil nun para lang mawala ang nakaimbak na tubig.
At nang makita niya na siya na lamang mag-isa ang nakatayo sa gitna ng bukirin, ay agad na din siyang umalis. Pagdating niya sa kanyang bahay, kaagad naman siyang nagbihis at tiningnan ang laman ng binalot na tela. Medyo basa ito kaya ipinagpag niya ito ng konti. At nang matuyo ito, nakita niyang may mga nakasulat sa tela. At laking gulat niya dahil ang mga nakasulat dito ay mga paraan kung paano makuha ang isang uri ng mutya mula sa suwak ng hibyok o ng puno ng kaong. Konting kaalaman lang sa puno ng kaong. Sa mga hindi nakakaalam, ang punong ito ay mula sa pamilya ng palma. Ang mga dahon nito ay maihahalin tulad sa puno ng nyog. Mas malaki lang ito at nababalot ng maitim na buhok ang puno. At ang bunga nito ay tila isang bungkos ng maliit na nyog na nakasabit sa isang balagubay. May isasama akong picture sa dulo ng video. Pahintay na lang. Balik tayo sa kwento. Napangiti na lamang si Alfred nung mga oras na yon. Dahil si Alfred kasi yung tipo ng tao na hindi naniniwala sa mga ganong bagay. At para sa kanya, mga lumang kwento lang ang mga mutya. Ngunit isang araw, habang nagbubunot ng damo sa kanyang taniman, ay narinig niyang nag-uusap ang dalawang lalaki na katabi ng kanyang taniman. At ayon sa mga ito, ang pinag-uusapan nila ay ang tungkol sa isa nilang kapitbahay na bigla na lamang naparalisa ang katawan ng walang dahilan. Ayon sa mga ito, ay kinukulam daw ito at habang tumatagal ang usapan, ay biglang naisingit ng isa sa mga lalaki ang usapin tungkol sa mutya. At dahil dito, naging interesado si Alfred sa pinag-uusapan nila, kaya lumapit siya sa mga ito. Kung mangkukula man ang may gawa nun kay Dado, hindi obra sa akin yan. Wika ng isa sa mga lalaki. At napatanong si Alfred. Medyo may kadaldalan itong taong ito, kaya nasambit niya kung ano ang tangan niya. At ayon dito, ay may tangan siyang mutya ng linta. Nakuha niya ito minsan nung naglilimas sila ng isang bahagi ng batis upang manghuli ng isda. At sa sobrang pagmamayabang nito, ay ipinakita pa niya ang mutya niya kay Alfred. Isa itong puting bato na pahaba ang hugis na sumisimbolo sa isang linta. Nakalagay ito sa isang pulang supot. At dahil naman sa pag-uudyok ng isa sa mga kausap nila, nagpasikat naman itong isa. Sinubukan niya ang kakayahan ng taglay niyang mutya. Iniabot niya kay Alfred ang itak na nakasukbit sa bewang niya. Pero bago niya gawin yon, sinubukan niya muna ang talim nito sa isang tangkay ng kahoy. At nakita ni Alfred na napakatalim ng itak na yon. At matapos niyang iabot kay Alfred ang itak, ay itinaas naman niya ang kanyang damit. Inutusan si Alfred na tagain siya sa tiyan ng kahit ilang ulit pa. Nanindigang balahibo ni Alfred sa sinabi ng lalaki. Pero dahil sa gusto niya ding patunayan kung totoo ba ang sinasabi ng lalaki, ay ginawa niya ang sinabi nito. Buong lakas niyang tinaga ang itak sa tiyan ng lalaki. Unang taga pa lang, namilipit na sa sakit ang lalaki at nang tumayo ito, nanlaki ang mata ni Alfred dahil wala man lang itong sugat ni maliit na galos. Makailang ulit pang ginawa ni Alfred ang pagtaga sa tiyan nito. Ngunit wala pa ring epekto ang talim ng itak sa kanya. Manghang-mangha si Alfred sa kakayahan ng lalaking yon, kaya naisipan niyang sadyain ito sa kanilang bahay sa pag-asang maipapaliwanag niya yung mga nakasulat doon sa telang iniabot sa kanya ng matanda.
At pagdating niya sa bahay ng lalaking yon, nahirapan pa siyang hulihin ang kiliti nito. Hanggang sa inilabas niya ang isang bote ng alak na nasa bulsa niya. Alam niya kasi na mahilig mag-inom itong taong ito, kaya ang bote ng alak ang ginamit niyang pangpadulas ng dila nitong lalaki. Yun din kasi ang ginawa ko kay Alfred para magkwento siya sa akin. Singit ni JR. Nagpakilala ang lalaki sa kanya at itatago na lang natin to sa pangalang Goyo. Inabot niya kay Goyo ang tela na ibinigay sa kanya ng matanda. At dahil medyo may tama na ito, sinisipat-sipat pa niya ang mga nakasulat dito. Hanggang sa tila ba nabuhusan siya ng malamig na tubig at nawala ang kalasingan nito. Oh, Alfred! Bakit ngayon mo lang to pinakita sa akin? Sulat kamay to ng lola ko eh. Pero paano napunta sa'yo to? 2 taon na yung patay. Wika nito na ikinagulat naman ni Alfred. At ayon pa kay Goyo, isang kilalang babaylan ang lola niya. Laking gulat ni Alfred nang bigla na lang siyang hataki ni Goyo papatayo at sinabi nitong kukunin nila ang mutsyang nakasaad sa telang yon. Bilisan mo na! Mamaya sisikat na ang buwan. Kabilugan ngayon. Kaya tamang-tama ang pagkakataong to. Wika ni Goyo habang nagkukumahog na isuot ang kanyang itak. At sinabi pa nito kay Alfred na habang nasa daan sila ay ituturo nito sa kanya ang tamang paraan ng pagkuha ng mutya ng kaong. Naku, teka lang Goyo. Hindi ko alam kung nakahanda ako eh. Alalang wika ni Alfred. Ngunit tinugon lang siya ni Goyo ng isang malakas na tawa. Matagal ka nang handa, Alfred. Kasi hindi naman ibibigay ng lola ko sa'yo to. Tong panyong to. Kung hindi ka pa handa eh. Akala ko nga sa akin niya ito ibibigay eh. Pero masaya ako kasi isang mabuting taong pinagkalooban niya nito. Wika ni Goyo. At nang makarating sila sa lugar, ay kaagad na ibinigay sa kanya ni Goyo ang kanyang itak. Alfred, nakikita mo ba ang puno ng hibyok na yan? Diyan mo kukunin ang mutya. Akyatin mo ang puno at kailangan sa isang tagpasan lang ay maihulog mo ang balagubay na nasa pinakaitaas. Tandaan mo ha, isang tagpasan lang. Wika ni Goyo. At dahil nandoon na din si Alfred, nilakasan na lang niya ang kanyang loob. At inakyat ang napakalaking puno ng hibyok. Pagdating niya sa pinakatuktok nito, ay kaagad niyang tinagpas ang napakalaking balagubay. At nagawa niya itong putulin sa isang tagpasan lang. Dali-dali namang bumaba si Alfred mula sa puno at pinuntahan ang nahulog na balagubay ng kaong. Ngayon Alfred, usalin mo ang mga dasal na to at kusang ipapakita sa iyo ng kalikasan kung alin sa daan-daang bungang yan ang nagtataglay ng mutya ng kaong. At kapag naipakita na sa iyo, huwag kang mag-alinlangang kunin mo ito gamit ng bibig mo. Kailangan mong pitasin ang bunga gamit lamang ang bibig mo ha. Wika ni Goyo. At sinimulang usali ni Alfred yung dasal. Hindi din naman Latin ang nakasulat doon, kaya naiintindihan niya. At maayos naman niyang nauusal ang dasal na yon. At walang ano-ano, ay tila lumusot ang liwanag ng buwan mula sa mga dahon ng puno sa paligid at nakatutok ito sa iisang bunga ng hibyok. Agad na minadali ni Goyo si Alfred na kunin yon sa kadahilanang kapag naglaho ang sinag ng buwan ay mawawala na din ang pagkakataon niyang makakuha ng mutya ng kaong. At dahil sa pag-uudyok ni Goyo ay dali-dali niyang kinagat ang bunga at pinitas ito gamit ang kanyang mga ngipin. Ngayon Alfred, tiisin mo ang katinang dagta
hanggang sa makarating tayo sa bahay. Tara na, bilis! Yaya nito kay Alfred at dali-dali na silang tumakbo pa uwi sa bahay ni Goyo. Binilinan siya ni Goyo na kahit anong mangyari ay huwag siyang lilingon dahil sa nakasunod sa kanila. Ang mga nilalang na nagnanais na umagaw ng mutya na tangan-tangan na ni Alfred. Mabilis na tumakbo si Alfred at Goyo pa uwi. At nang makarating na sila sa bahay ni Goyo, agad nitong ipinaluwa kay Alfred ang subo-subo nitong bunga ng hibyok. Niluwa niya yon sa isang baso ng tubig. At matapos niya itong gawin, ay agad naman siyang nagpaningas ng uling at inilagay sa gitna ng uling ang bunga ng hibyok. Teka Goyo, bakit mo naman sinunog yun? Tanong ni Alfred. Kailangan nating makuhang mutya sa loob ng pamamagitan ng apoy. Ang butong hindi matutupok ng baga, yon ang mutya. Kaya maghanda ka. Dahil simula pa lang ng pagsubok mo ang pagkuha nito mula sa puno. At ang huling pagsubok mo, Alfred, ay ang pagkuha nito mula sa baga. Tandaan mo, magtiwala ka sa kakayahan ng mutya. Dahil kapag nawalan ka ng tiwala dito, hinding-hindi mapapasayo ang mutyang ito. At maya-maya pa, ay tuluyan ng naabo ang mga baga maging ang bunga ng hibyok. At laking gulat ni Alfred nang makita niya ang isang kulay na itim na buto sa gitna ng baga. Himala itong hindi natupok ng nagngangalit na baga mula sa uling. At agad nang inutusan ni Goyo si Alfred na kunin ito gamit ang kanyang kamay. Nag-aalinlangan si Alfred nung una. Ngunit sa hindi malamang dahilan, ay dinampot niya ito. Laking gulat niya dahil ni hindi man lang siya nakaramdam ng init at hindi man lang siya napaso nung dinampot niya ito. Dali-dali namang kumuha ng puting tela si Goyo para ipangbalot sa buto. At agad na ding ibinalik kay Alfred ang nakuha nitong mutya. At ito ang naging dahilan ng malaking pagbabago sa buhay niya. Biglaan din ang mga pangyayari sa kanyang buhay dahil hindi niya akalaing matapos ang ilang araw ng pagkuha niya ng mutya ay agad na niya itong masusubukan. Isang hapon, habang nag-iinuman sila Goyo ay may lumapit na isang lalaki na taga doon sa kanila. Nasa tapat kasi sila ng isang tindahan. Pumili ito ng isang bote ng inumin at nakiupo sa lamesa nila at nakisali sa kanilang inuman. Pumayag naman ang dalawa sa kadahilanang taga doon lang din naman ito. Ngunit ang hindi nila alam, isa pala itong batikang manlalason. At ang paraan ng panglalason nito ay sa pamamagitan ng paglalagay ng lason sa basong iniinuman nila gamit ang kanyang daliri. Nakaimba kasi sa ilalim ng kuko nito ang lasong ginagamit niya. At ang punterya nito ay si Alfred. Siya ang nag-alok na maglagay ng inumin sa walang kamuwang-muwang na si Alfred na noon ay talagang walang kaalam-alam sa binabalak ng lalaking yon. Tinanggap naman ni Alfred ang baso at laking gulat niya nang bigla na lamang itong sumabog sa kamay niya. Napatayo ang lalaki at akmang tatakbo. Pero nahawakan ni Goyo ang dulo ng damit nito, dahilan para mahuli niya. Walang iyakang manlalason ka? Sabi ni Goyo at agad siyang bumunot ng itak upang tagain sana ang lalaki. Ngunit pinigil siya ni Alfred. Sandali lang, Goyo. May nais akong malaman sa kanya. Wika nito at agad niyang tinanong ang lalaki. Ayon dito, ay napag-utusan lamang siya ng isang tao upang gawin yon kay Alfred sa kadahilanang nasira ang pananim nitong palay nung isara ni Alfred ang tarangkahan ng tubig sa sapa. Alam ni Alfred kung sino ang taong yon at bilang mensahe sa kanya ay pinutol ni Alfred ang kamay ng taong yon
at pinabalik sa nag-utos sa kanya, kasabay ng mensahe na sa susunod na galawin niya ulit ako, ulo na niya ang puputulin ko. At magmula nung araw na yon, kinatakutan si Alfred sa kanilang lugar. Pero nananatili pa rin siyang mabait. Sa katunayan, ay kinuha pa siyang tagapamayapa sa barangay nila. Dahil na din sa respeto ng tao sa kanya. At ang lahat ng ito ay dahil sa nakuha niyang mutya ng kaong. Okay, shoutout ko muna yung bago kong warrior member na si Ebril Aim April. Siya na lang muna ang isa-shoutout ko kasi hindi ako nakapag-post dun sa mga nakaraan gawa nga ng series. So, after nitong kwento na to, mag-shoutout tayo ulit kasi hindi pa series yung i-upload ko kaya lahat kayo aabangan ko kayo sa pin comment. Kung sino lang yung mababasa ko ron sa loob ng 1 minute na mga pangalan, sila lang yung masasama natin sa shoutout. Malay nyo, sumobra. Kaya comment kayo sa pin comment. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.